Good afternoon, Team Genuine. My name is Jason Paniero. I am a Team Genuine coach. At sa araw na ito, meron akong i-share sa inyo para ma-leverage ninyo mabuti ang inyong manychat. Okay. Na-discover ko lang to actually ngayon lang. At accidentally, meron ako na-enable sa Facebook at hindi ko alam na yung pag-enable na pala yun ay magbibigay sa akin ng maraming prospects. Sa ngayon, ang aking manychat ay tumatanggap ng maraming prospects. Maraming tatanong, inquire, at gusto kong i-share ito sa inyo para ma-manage ninyo ang inyong business at mapadali lalo at ma-leverage ninyo gamit ang manychat. So, start na tayo. Ito ang aking business.facebook.com at ito yung tatlong fan page ko. Nakikita nyo dito. Gamitin natin ang Jason Team Genuine fan page. Tinlink ko yan. Ito, makikita nyo. So, pumunta na agad ako sa settings. Pagpunta nyo sa page, pinaka-page nyo, punta kayo sa settings. Ito yung makikita nyo sa settings. Tapos, tumingin kayo dito sa bandang kaliwa, click nyo yung messaging. Pag-click nyo ng messaging, ito yung makikita nyo, message settings. Sa loob ng message settings, marami kayong options dito. Okay. And ang option na enable ko ay ito. Help people start a conversation with your page. Dapat ito ay naka-on. Okay. Kasi dito makikita yung frequently asked questions to make it easier for people to start a conversation with your business. So, gagawa ka ng questions on their behalf. Ito ang example. Ayan. Ito yung makikita nila kapag kinmake nila yung send message sa post nyo. Okay. Do you offer any products or services? Mas click nila yung ask. So, kaya I'm interested. Can you tell me more? Click nila yung ask. Itong mga questions na to, dito nyo pwede gawin. Ayan, question 1 at question number 2. Dalawa lang yung nilagay kong question para meron silang pagpipilian. Ang ginawa ko, kapag itong pinili nila, I'm interested, can you tell me more? Papanood ko sa kanila yung Be Wise Pinoy. Pag ito naman, do you offer any products or services? Papanood ko sa kanila kung paano sumali sa GPAX. So, dalawa yan. So, nare-leverage ko yung parehas. So, yung pagsasali sa Team Genuine or kung gusto nila maging part ng GPAX o kung gusto nila maging distributor, gusto nila magbenta ng products. So, 2-in-1 siya. Galing, di ba? So, pag sinave ko ito, save natin yan. Ayan. So, punta tayo ngayon sa aking manychat. Ito ang aking manychat. So, yung mga question na yun, pwede nyo ilagay sa ating automation keywords. Ayan. Sa automation keywords, ito yung isa. So, gaya ng sinabi ko, panoorin nila ang Be Wise Pinoy training. At syempre, paano rin maka-join sa GPAX. Yung pangalawa naman, do you offer any products or services? Meron ako sagot dyan. Ayan. Medyo mahaba-haba siya, pero ginawa ko to para malaman natin kung talaga decidido sila mag-join. Okay. So,
So pagdating dito sa meron silang free data, kaya hindi talaga pwede ng free data, hindi lang papanood ng video. Pag hindi nila paano sumali, makikita nila ngayon yung business package natin. Tapos meron, ito kasi yung question na to ay kung talaga desidido ang prospect mo na mag-join. Final na ang decision. At meron pa akong din na-edit dito. So, just edit natin. Ayan, ganito lang naman ang gagawin ninyo. So kapag click niya yung send message sa inyong post, yun kaagad ang makikita nila itong question na to. Do you offer products or services? Kaya I'm interested. Can you tell me more? Yung dalawa na yun. So automatic, pag click nila yung kahit anong choices doon, kahit ano sa dalawa, didiretso niya ngayon sa inyong chat bot. So, kailangan makagawa na kaagad kayo ng link o ng keyword para at least naka-ready na yung chatbot ninyo para pag meron gusto mag-inquire, i-click nila ito, I'm interested, automatic na siya. May sasagot agad. Okay. So, dito nang tatapos ang aking short tutorial video at sana nagustuhan ninyo itong aking short presentation para sa ating lahat. Maraming salamat din, Genuine, and more power to us.